guys, for today, wala kaming ulam. Magluluto tayo ng instant curly spaghetti with yummy red sauce. Wow! Yan. So, para lang tong magluluto ng pansit canton. Yan. So, first, magpapakulo muna tayo ng water. Hintayin mo natin kumulo ang water. Mamel! Mamel, gusto mo ta? What's that? What's that? Mamel! Ay, ate Johan, baluga. Guys, ito yung sauce niya. Check natin yung water kung okay na. And guys, kumukulo na ang water. Lagay na natin ang noodles. Ayaw lumabas. Yan. So, wait lang natin siyang lumambot. Yan guys, ready na to. Sasalain na natin yung noodles. Eto na guys, ang ating noodles. Ilalagay na natin ang mga sauce. Guys, lalagay na natin ang sauce. O, hinaan mo naman yan! Ito na yung sauce. Na yung sauce. Parang ang unti ng sauce. Parang hindi sapat yung sauce. Ay, bitin nga yung sauce. Hindi kasi haluin mo muna. Hindi, bitin yung sauce. Wait, wala. Bitin ang sauce. Madami pa kaya sa ilalim. Oh, ay may carrot. Oh. Yan. Okay na pala yung sauce. Kailangan lang pala siyang i-mix ng mabuti. Yan guys, ito na ang ating instant spaghetti. Ngayon, ipapakain natin to kay Mama Miel! Papakain natin sa kanilang instant spaghetti kung masarap. Hindi pa po sila naliligo, mga baluga po sila. Kayong baluga. Masarap ba? Yan, trying hard pa po sila mag-chopstick. Minute. Minute. Wait lang. Teka lang! O, game. Ang pangit ng lasa. Ha? Talaga ba mapangit lasa? Oo. Ano ba yan? O, kainin mo pa. Sige, I will try. I will try it. Kung mapangit ba talaga ang lasa? Yes, mapangit. Lang guys. Sabaw! Nahulog na. Ano ma? Ano ma? Guys, ang pangit na. Ang pangit nga ng lasa, guys. Sorry. Dapat meron tong cheese. Yan. Hindi. The best talaga ang tamang proseso. Hindi masarap ang instant spaghetti. Dapat may cheese para masarap. Pero dahil wala kaming pagkain ngayon, kakainin nila yan. Yan. Gusto mo lang natin ng kalamansi?
Baliw. Last Ayan. last subo. Ayan guys, ang instant curly spaghetti. Ayoko na. Hindi siya nagustuhan ng dalawang baluga. Ko yung baluga. Ayoko na. Hindi nga siya masarap guys. Sorry. I'm disappointed. Hindi talaga masarap, ma'am, yan, no? Hindi. Hindi na. Pati ang pangit ng amoy. Ang daming comment. O sige na nga, itigil na natin itong vlog na ito. Yan. Ito ang instant curly spaghetti Bye guys. na hindi masarap. Mag-ano? Gagawin siya sa sarili niyang pagkain. Ay, nako. Okay. Bye, Mama Miel! Bye, Mama Miel!